Hello mga moms! Ayan, it's another day with the Social Crime Squad, and for today's video, si Bagyong Oyok naman ang aking makakasama para sa ating one-on-one sagutan. Ayan. Simple lang ang gagawin ninyo, kailangan nyo lang bumunot dito sa ating card ng mga tanong and answer it as long as you can. Huwag kang kabahan. Pwede kong basahin muna, piliin ko muna yung tanong. Huwag kang kabahan. Ito naman, napakadali na Kasi naman. alam mo naman. Joke lang. may kaba siya nararamdaman agad. May kaba ko nararamdaman. At ito naman, ang ganda na setup natin, ang background. Yeah. Very farm. So, nagchichikahan tayo dito sa farm. Okay, simulan na natin ang bunutan. 7 tanong Parang lang. di ako ready. Bakit ang dami mo mga ano? Okay, render a favorite tune you used to sing as a child. Yung nung bata ka, ano yung kanta na gusto mong kinakanta? Nakalimutan yung- ko na kasi nung kabataan ko kasi ano parang may kanta akong sa crush ko. Ay! Ilang taon yan? Parang matagal na, sobrang tagal na din, mga grade. Yung bata ka, Grade ano? 3 ako. 10 years old ka, 9 years old. Ano yun? I'm a dance it as I'm a billionaire. Yung kanta yung billionaire dati. Ano yun? I wanna see a billionaire. Rose copy. Parang yung ano, basta kay billionaire talaga yung gusto Bakit? kong kanta. Bakit? Kasi na-inspired ako sa kanta na yun. Kasi nung kinanta yan, yung classmate ko, may classmate ako doon sa elementary ako, nung grade 3, na sobrang crush ko. Totoo ba? Kailan lang yung billionaire Billionaire yun yung 2000, matagal na. Nito lang 2000, pero ang kanta mo grade 3 ka, so mga 1990s yun. Hindi. 2009. Ah? Di ba? Huh? Batang bata. Hiya naman ako dun 2008. Oh, hiya ako dun 2008 ngayon. 2008? Kabataan. Ay, may alam, ilang taon ako? Ayun. Kaka-18 ko lang, di ba? Hindi. 2000... Basta... 2000 na, 2000... Anong taon ka 2003, graduate ng elementary? 2003. Mga 2003. So 2000 to kasi graduate ako ng high school, so elementary ka pa yun. Oh, yun yung kanta mo. Yun yung kanta ko. Ano ulit? I wanna see a billionaire. Pok. Crashing bed. Bakit yun? Kasi nung naano ko yung crush ko, sobrang crush ko talaga siya. Parang na-inspired ako sa kanya, parang gusto ko talaga siya. Tapos Kinanta niya yun? kinanta niya. Tapos nung narinig ko sa radyo, parang yun talaga Ano gusto ko. pagkakaunawa mo din sa kanta? Parang yayaman ka sa yayaman ka Gusto mo talaga yung mga? Oo, gusto ko talaga yumaman. Isa talaga yung sa mga pangarap. Oo. Kasi siya ngayon, success na siya ngayon. Ano na siya, engineer siya ngayon, success na siya na tao. Wow, very successful. At least, diba? Nagkikita kayo, nagkakausap kayo. Hindi na kami nakita. Nung batch ng elementary, high school, inano nila ako kasi batch din kami sa high school. In-invite nila ako rin ngayon yung lechon na nga. Yun na nga yung lechon na hindi. Ma-shoutout sa mga nag-lechonan. Yun na nga yung lechon na hindi natuloy kaya nagtago ko sa bahay. Kasi may nangako na ganyan. May nangako. Oo, yun. So, Yun yung story. Billionaire. Oo, billionaire. Sige talaga yun. Let's see. Ano next question? What are things that you would not tolerate in a friendship? Ano yung mga bagay na sa tingin mo hindi mo siya papayagang gawin yung ganun bagay? Parang hindi mo siya kukonsintihin na gawin yung bagay na yun. Siguro yung sa friendship, sa pagkakaibigan. Siguro yung pakipagplastikan. Ayaw ko talaga pakipagplastikan sa circle of friends tayo, tapos yung pakipagsama mo sa akin or pakipag-usap is iba lang pala, tapos yun. Ayaw ko talaga i-tolerate yung kaibigan ko na makipagplastikan sa kapwa kaibigan. Sa kaibigan din natin. Lalo na kung malapit din sa. Oo, lalo na Ano madalas ginagawa mo pag ano? Ano sinasabi? Sinasabi ko siya, hayaan mo na lang, i-accept mo na lang kasi ganyan. Alam mo naman ang sitwasyon. Yun. Sinasabi ko yan sa mga kaibigan ko. Pero kasi pag ikaw galit talaga.
nasasabi mo naman. Oo. Wow, sorry na. Yun lang, sorry. Sorry na, kasi Oo, wrong sorry timing na. din ako. Oo. Oo, kasi nagalit siya sa akin nung minsan. Kasi wrong timing din yung banat ko sa kanya. Next question. How do you value yourself? Paano mo pinapahalagahan yourself? Siguro, pinapalago ko sa sarili ko, ano na lang, tinulong ko na lang sa pamilya ko. Hindi, yung para sa sarili mo naman. Yung para sa sarili ko paano mo naman. siya pinapahalagahan? Ikaw ba yung hair color? Mamamasyal ka rin ba? Siguro wala. Yun, yan ko na, yung i-value ko sa sarili ko, binuhos ko lang sa pamilya ko. So, hindi mo Hindi ko ramdam yung value ng ano. Pero alam mo, ito lang piece of advice. Alam mo naman halos pare-parehas tayo dito ng status when it comes to our family. Huwag mo kalimutan bigyan ng time sa Huwag mo kalimutan bigyan ng time yung sarili mo. Sa akin na wala. mag-enjoy. Siguro maibigay ko yung sarili ko sa time is friends dito sa mga kaibigan na hindi tayo nag-inom-inom or nag-enjoy, laligo sa ilog or nag-vlog, yun lang. Nagla-live, yun lang talaga yung ano. Pero pag sabihin na value sa sarili, wala kong maisagot kasi lahat ano ko na sa family talaga. Totoo na. Kasi kung live Tingnan mo, kung talagang pinapahalagahan niya yung sarili niya, sana hindi ganito ang buhok niya. Oo. Pero totoo. At least. Tsaka bihira siya mabili ng sarili niyang damit. Oo, bihira lang. Kasi like ngayon, bayaran na ng kuryente. Tapos si Papa kasi, na ano siya, si Papa kasi, gusto na ni Papa talaga magpa-check up siya ng sakit niya nung last, bago pa, tapos, hindi pa siya nauna kasi nga, may inuna pa ako. Tapos sabi ko, pag-sahod na lang natin, tsaka natin. Itong month na to, sabi ko, sa sahod na lang natin. Yung maintenance nga niya dati, yung sakit niya dati na worth of every weekly is gagastos siya ng 4,000 kasi yun talaga yung sakit niya ngayon. Bumalik. Kaya yun, sabi ko sa Lunes mapapacheck up kami, samahan na siya. Ako na magsasama sa kanya kasi lahat ko talaga inakot ko sa kapatid ko na samahan, ganyan. Which is ako na naman ngayon, ganito na sa bahay. That's good. You can ask any question. Ikaw naman magtanong. Sa'yo, So you have your chance to ask a question. ano ba yung tanong ko? Anything. May, example, may tao ka ba, sa circle of friends natin, sino ang ayaw mo? Or sinong gusto mo? Ayaw at gusto mo? Well, okay, ganito na lang. Ayaw sa ang way. Ayaw Sa mag-friend. pakikisama. No, kasi lahat tayo, di ba, may kanya-kanyang ugali. May kanya-kanyang pag-uugali, iba-iba tayo ng paniniwala. So, I don't think na ayaw. Pero, kung may nakakasalungat sa mga, yung nakakasagutan lagi, siguro kami talaga ni Gwen. Kasi, Ayun ni Gwen. for how many years, alam na namin yung attitude ng isa't isa. So, hindi ko siya masasabi na ayaw, pero at least, doon, nakikita ko yung mga dapat kong malaman, dapat kong ayusin, alam mo yun, kung ano yung, kasi most of the time siya talaga yung nakakapagbato sa akin ng mga bagay na Masasakit. well, hindi siya masakit. Kakasama. Kung ano yung dapat kong ayusin kasi siya yung kayang dumirekta sa akin. Oo. Hindi. Siya is prangka. Diretso talaga siya. Siguro kami, ganun. Mas kumbaga mas yung friendship namin na kahit so na magsalita siya ng ganito, hindi ako ma-offend, parang hindi ako masasaktan, hindi ko dadamdamin. Ganun. Kasi sanay ka na. Oo, kasi matagal na kami. I mean, kilala na namin. Tapos ang gusto mo? Lahat naman, alam mo naman. Natin. Wala akong, hanggat maaari ayokong may ayawan. Kaya hanggat maaari, mas makilala ko pa. And I mean, by doing this, mas makikita at malalaman ko. Hindi lang ako pati mga mananood natin kung sino at ano kayo. Ganon. Oo. Kinabahan ako doon sa tanong mo. Kala ko meron ka medyo. Kinabahan ako. Eto na. May tanong ko last. Hoy, wala na. Kayo ba ba ni Ryan? Hindi naging kami. Comment on this. Ano? Magbigay ka ng komento. Honesty is the best policy. Oo.
comment ka. Ano masasabi mo? Sa honestly is the best policy. Honesty is the best policy. Totoo. Totoo naman talaga. Yun lang, totoo. Honest ka ba? Honestly, totoo nga. Yun lang nga, totoo. Hindi. Hindi. Ano masasabi mo? Pag honest, Pag honest, the best policy talaga. Siguro ang policy is totoo. totoo. Totoong tawa ko. Ah, Hindi. kailangan magsabi. Bakit? Yun na ngayon ano? Bakit? Nararatal na napunta naman yan? siya. Sagutin ko ba? Kasi lahat naman tayo may guilty about okay. being honest. Hindi. naman tayo lahat lagi. Minsan, sinungaling. Minsan lang sa 10, may 7. Joke lang. So, tatlo lang yung tama. Ano yung tama daw? Minsan, honest, minsan hindi naman. Pero, Kung i-rate mo yung sarili mo, 1 to 10, gano'n ka ka-honest? 1? Joke lang. 1. Joke lang. Hindi, syempre 10. Hindi, 7. 7. Kasi di ba, lahat naman tayo minsan, Minsan hindi kasi naman tayo dapat may makapagsinungaling tayo. Minsan kasi, may mga good lies Oo, din may naman. mga May good mga lies. white lies din naman. hindi naman lahat tayo na perfect. But I'm not saying na it's okay na magsinungaling, no? Hindi po Oo. Pero hindi naman lahat, hindi naman Depende lahat. siguro sa Oo. sitwasyon, no? Depende kasi sa sitwasyon nga na kaya mo bang sabihin. Minsan kasi, kahit nagsisimba ka, ano ka pa rin, nakapag-lies ka rin sa kapwa mo, di ba? Kahit Sa madre ka kasamahan pa mo. dyan. Joke lang, madre. Kahit sa Mahal mo. Sa yun na nga. ito na dali. Ilan na ba? Kailan ka nagiging sentimental? When do you become sentimental? Yung paano ka nagiging, ano ba? Yung parang, Masaya? no, lang. sentimental. Ano man May sentimental? tama sa ulo. Mental. Mental. Sentimental, yung, parang ano ba, what they call this? Correct me if I'm wrong ha, mga mamshis. Yung, masyado kang caring sa isang bagay. Yung pinahahalaga mo, yung parang protective, ganun. Sa isang bagay, Kailan? kailan? Kapag, Pag ngayon. etong nangyayari. Ito na nangyayari ngayon. Kasi nga, di ba, yun nga, yung sinabi ko na nga kanina about kay Papa. Father. Oo. Yun. Hindi ko nasasabi kasi pagit naman yung ganun. Oo. Basta yun So na. pinahalaga. Oo. Like, kasi, syempre ang bawat oras napakahalaga, napaka-importante Madama. sa atin. Ha? Napaka-importante sa atin. Itawa ako. Oo, yun. Oo, yun. Diba? So, kailangan every minute talaga. Kasi, ayoko na, basta yun na. Yun na. Yun yung bagay na, yun. Sentimental Oo. for you. Yung pagbibigay, paglalaan ng oras para sa family. Especially to tatay. Bata. Sakit si Papa. Yun, si Papa. Okay, one last question. Ano? Kumusta na yung puso mo? Naiyak ako kanina. Ngayon wala natawa. Ang puso ko, sensitive. Sensitive? Joke lang. Mabilis masaktan. Hindi. Oo, mabilis ako masaktan. Wala. Okay naman ako. Okay naman po. Kasi love mo, ako talaga, saksi ako, love mo talaga siya, di ba? Kaya lang hindi mo rin talaga may iwasan na hindi magsinungaling. Oo. Kailangan talagang sinungaling. Joke lang. Okay naman yung puso ko. Sensitive nga. Sensitive sa lahat ng bagay. Ay magkaugnay. Okay, rate 1 to 10 yourself. Gaano ka kasaya mo? Siguro sa 7. Sa 6 ako ngayon. 6. Kahit may problema ako, tinatawa ko lang naman. 6. Hindi ko na sabihin na 4 or 3 kasi tumatawa naman ako ngayon. So 6. 6 na lang. 6 ka? 6. 6? Kasi kailangan ko ng 6. Joke lang. Ayan, maraming salamat Mag-Yo-Oyok. Ayan, sa lahat ng ating mga moms out there. Maraming salamat sa pagsama sa aming chikahan. Once again, please do follow FB page and YouTube channel, Bagyong Oyong. Happy Oyong TV. Oo, Happy Oyong TV. Please, like and share sa aking FB Mga page, Happy Oyong TV, at my YouTube channel, Bagyong Oyong. Maraming salamat. Thank you so much. Thank you so much.
Bye! Thank you. Umulan na kasi. Parang umulan na. Ayun na. Kaya dapat pumasok na Okay, tayo. pumasok na kami agad. It's DJ.